mga best! It's me, Ben Moko TV for today's video! Parang lumalakas yata ang boses ko pag nandito ako sa ilog, pabihira. For today's video talaga mga best. Mga best! So, narito tayo, nagbabangka sa dalawang ilog. Charot lang. So, yun nga mga bes, pagkatapos nating nag-harvest ng bangus, syempre, tayo'y magtitinda. Tayo magtitinda sa seaport ng Milis ng Dagupan. Yan nga mga bes, so nandito na kami ngayon sa Milis Fishport, Dagupan City, kung saan ay maghahanap kami kung saan kami magpa-parking ng aming sasakyan, ng aming munting malaking bangka. So, mga Marites, tabi nyo muna yung mga bangka ninyo, dadaan kami. Ayan na mga bes, tayo'y magsisegregate at tayo'y magpipili according to the sizes ng mga bangus. Kung gaano kalaki, yung gaano kalaki ba at gaano kalaki, at parang paulit-ulit na yung kalaki-kalaki. At yung puti ng bangus dagupan. So, tara na mga bes, samahan mo ko para magbenta tayo ng mga bangus. At mabili na lahat at wala nang patumpik-tumpik pa. Tara na bes, at samahan mo na ako para makita natin kung anong mga pinaggagawa nila, kung anong ginagawa nila sa bangus, kung paano nila sineselected, kung paano nila according sa mga sizes. Basta mga best, huwag mo nga kalimutan na mag-subscribe, mag-comments at mag-like na rin sa video na to. Maraming salamat sa iyong panonood mga best. Thank you! Okay. You on level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high. I don't see you. You talking to just yeah, I kill it. mean I spit like a villain. Ratata. It's getting more. 너무 매력 없는 너. Attention. Hey boy. Okay. You on level then